Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Today guys, mayroon naman ako share sa inyo. Gumawa po kasi ako ng shrimp pizza. Ayan, as you can see po, ayan, marami pong nilagay na mga like mushroom. Ayan, basta makita nyo mamaya. So, now guys, may shrimp tayo. Ayan, tapos ko na nibabad ko po siya guys kasi frozen po siya na shrimp. So mamaya hugasan natin, lagyan natin ng turmeric para maging matanggal yung langsa niya guys. So ayan, lalagyan natin ng turmeric. Guys, maganda pag yung mga magbili ko po. And guys, may coriander powder tayo, paprika powder, garlic powder, ito po yung mga ingredients natin, onion powder, of course may onion din tayo. So yan na guys, mag-start na tayo magluto ng shrimp.